Bakit kaya mahal ang mga Taiwan bird ngayon? Oh, may bago tayong nakuhang Taiwan bird mga tropang kalapatids. Ayan, oh. Legit na legit yan. Pwede na! NHRP ang singseng mga tropa. Ayun, ang laking kak, lugon lang mga tropang kalapatid. Sakuha natin to kay Bro Anthony Jacob ng Quezon City yan. Shoutout sa iyo bro. Salamat sa magandang deal. Pero etong Taiwan bird na to mga tropa, hindi sa atin to. Pinakuha lang sa atin to ni Boss Nelson Santiago natin. Papadala na rin natin to sa kanya bukas. Yan mga tropa. Yan. Dahil ang hirap talaga maghanap ng mga legit na Taiwan ngayon mga tropa. Ginto ang mga presyo. Bakit kaya ganun mga tropa kalapatids? Pag-uusapan natin yan. Ipapakita ko rin sa inyo yung mga Taiwan bird natin dito. Isasalang natin yung isa nating hen at kak mga tropang kalapatids. Meron din tayong mga nakasalang doon. Papakita ko sa inyo. At pag-uusapan natin bakit nga ba sumobra na yung pagmahal ng mga Taiwan bird. Eto mga tropa, nakakuha na natin sa stock lot ng hen at kak natin yung isasalang nating mga legit Taiwan. Ito yung mga producer na rin sa atin mga tropa, mga matagal na nating Taiwan bird, lalo na yung kak dito siguro matagal nyo nang nakikita dito mga tropa. So ano pa natin? Isasalang na yan, baka isalang pa na iba mga tropa. So ganito mga tropa, ang tanong natin kanina, bakit nga ba nagmamahal yung mga Taiwan bird? Eh dati mga tropa, nung nagsisimula ako mag-ipon, pagka yung mga late na Taiwan, yung mga 2015 pababa, kung halimbawa 2021 na tayo ngayon, mas mababa na yung presyo. Eh ngayon, parang mas matataas pa rin mga tropa. Sa totoo lang mga tropa, yung mga nakaraan, mga dati naming pagsisimula noong 2014 na mga Taiwan bird, mga nasa 600 na lang yan, to 1,000. Dati may ganyan, naglalaro yung Taiwan, lalo na pagka late na yung ring, yung sinabi ng late na yung mga dating ring na, yung nakalipas na, di ba mga tropa? Ganon, pero ngayon, parang mas mahal pa yung mga lumang Taiwan dahil doon daw yung legit, dahil marami ng peke. Bakit mahal? Eh, ang dami pang peke. Ganon nga mga tropa, nagbabaris yan dahil nga, konti lang yung legit, ayun yung matataas yung presyo, ang daming peke. Kaya magtaka na kayo pag sobrang mura ng Taiwan bird, alam nyo na, baka ano yan, made in Shopee, made in Lazada. Yan, dahil marami na nagbebenta dyan sa mga online shop na yan mga tropa, dahil marami rin sa Facebook nakapost. So, ayun yung iwasan natin. Check nyo mabuti yung mga ring na nandoon. Makakabisado nyo kung alin yung mga ring ng Taiwan na binebenta para malaman nyo pagka bibili kayo ng Taiwan. Baka parehas lang yun ng mga nakapost online, di ba? At least may idea na kayo. Baka mamaya fake yun. Lalo na yung mga sensor. Ngayon, mayroon pang mga pantatak. Kompleto yung mga mandaraya, mga trauma, di ba? Kaya ingat tayo sa pagbili. Kaya kami hindi masyadong bibili agad ng Taiwan. Basta dapat sa legit, kilala natin. Pagka may seller, check talaga natin, pati profile. Hindi naman sa mahirap magtiwala, pero talagang dapat hindi agad tayo magtiwala, kailangan check natin mabuti. So nagpapares na dito, ibibreed na natin sila. Kaya ganun mga tropa yung nagbabaris yung mga Taiwan, talagang sobrang mahal ngayon dahil may hirapan ka na tumingin ng legit. Kaya alam nyo na, pagka mahal ang Taiwan, malaki na chance na legit yun. Pero not 100% na sure kasi porket mamahal, sure na, di ba? Hindi mo mga tropa. Siyempre may mga nahihirapan tayong kumuha, talagang malayuan pa, yung gawing norte pa, dulo pa yung mga Taiwan bird. Yun, makakaasa ka siguro na malaki chance na legit kasi doon talaga tukuran ng mga Taiwan. Pero yung gawing sa atin, dito Manila area, baka mamaya gawa-gawang Taiwan. Kaya ingat mga tropa sa pagbili. Huwag magmadali, magtanong tayo sa mga nakakaalam. Kami, hindi rin kami ganun ka knowledgeable sa pagkuha at pagtingin ng mga Taiwan bird. Pero nagsisearch kami, halimbawa, itong ring ng Taiwan namin, TFPF, ayan, 2018. Magsisearch ako mga tropa ng TFPF 2018 sa Facebook o kaya kahit saan na pwede, kahit sa Google. Kung makakita ka ng maraming ganitong kulay na TFPF na 2018, kamukha na ito, malaki na chance na legit kasi marami siyang kahalintulad. Kung may na-search ka na TFPF 2018 tapos parang iba-iba yung kulay, diba? Magtataka ka na, tas iba yung nasa iyo. So, ganun yan mga tropa. Tapos, yan, may inner ring sila, karamihan. Pero, hindi lahat mga tropa Ayan may inner ring. Yung dumbbell kung tawagin. Tapos, yan, sensor. Ito, LTC 900 mga tropa.
To galing sa tropa nating Sky Glory to, nabili nila to mga tropa. Mataas ang kuha dito, lalo na off color na Taiwan ngayon. Ayan, hen siya mga tropa, ang laking Taiwan, no. Nailipad na ng Tacloban ni Bro Relodge yung ano nito, na-load ng Tacloban yung naging anak nito na pina-auction natin dati yun mga tropa, yung naging anak nito. Kaparis tong blue bar na to. Yan, nagtakloban naman mga tropa, kaso doon na tumira. Doon na tumira sa Tacloban, sayang. Pero at least dumulo talaga yung lahi mga tropa. Kaya alam niyo naman mga Taiwan, talagang tawid dagat yung liparan nila. Gitna ng dagat ang ano nila, ang release. Ayan mga tropa. So dito isasalang natin sila para makapag-iwan tayo ng mga anak nila at masubukan na laban. Ayun yung hen natin. Ayan, laking hen yan mga tropa. Pero itong isa natin mga tropang kalapatids, ano to, matagal na natin itong Taiwan. Nakuha natin to sa comparing male kidlat natin. Uy, ayaw pang pakuha. 2015 pa ata rin nito mga tropa. Yan, patapos siya maglugon sa leeg, kaso gusto ko na ipares. Ito, may sensor siya. Ang singsing nito mga tropa, XGG 2015. Yan. Yung inner ring niya, kung mapapansin nyo, wala mga tropa dahil namaga yung ano nito, yung paa nito, pinahiram natin kay paring Rio natin, sa tropa natin. Kaso nagchat na namamagaya yung paa dito. Dahil pagkak, talagang pag tumatanda, lumalaki ang paa. Kaya sabi ko, puputulin niya dapat kasama yung ring. Sabi ko, try mo nang putulin yung inner ring pag humupa. Okay na, pero pag hindi, puputulin na talaga namin tong singsing dahil breeder naman talaga natin to. So ayan mga tropa, buti na lang, nawala yung pamamaga. Ayan, umokay. Kaso wala na siyang inner ring. Yan. XGG 2015, yan, matagal na natin to. Nag-produce na to ng mga pulling winner mga tropa. Tapos yung bago natin makuha to, kaya kinuha natin kay paring Bel, nakapagkat balogan clacker yung naging anak nito mga tropa. Yan. Kaya ngayon isasalang natin, baka makahabol pa tayo ng south. Ayan. Yan mga tropa. Yan, paris na yan parehas, matagal yan napahinga. Ayan ang dalawa natin na legit na Taiwan bird. Kaya mga tropa, ingat-ingat tayo sa pagbili ng Taiwan bird. Magtanong muna sa mas nakakaalam o kaya talagang gamitin nyo yung social media, makakapag-search kayo mga tropa ng mga idea sa mga information na makakatulong sa inyo sa pagtingin kung legit ba yung mga Taiwan bird. Yan, tulad ng sabi ko kanina, check nyo kung may mga kamukha yan. Siyempre marami naman nagpo-post ng Taiwan bird mga tropa. For sale man o yung talagang for viewing only. Makikita nyo yung kaparehas ng singsing kung may nakapost na ganon, kung may bala kayong bilhin na ganong singsing. I-search nyo muna. Tapos syempre tingnan nyo rin yung edad ng ibon. Kung pasok ba, kung 2015 siya, kung pasok ba yung itsura o mukhang young bird, alam nyo na pag mukhang young bird, suksok na yun mga tropa. Marami tayo talagang mga, ewan ko kung pansier nating tatawagin ng mga ganun ng ugali. Magka-pera lang, kumita lang, mandadaya at mandadaya mga tropa. Maraming ganyan, kaya ingat-ingat tayo. So, ito pa yung mga Taiwan bird natin dahil talagang Taiwan lover tayo mga tropa. Pwede na! Ito isa, may anak na isang piraso. Ito yung isang bago nating Taiwan. Ayan yung hen. Yan, pearl eye na pearl eye mga tropa. Ayan, ang ganda. Kaso isa lang napisahan nila. Tapos yung isa natin dito ay si Taiwan Borga mga tropa. Ayan, 10 pa yung singsing. Ayan, no, dalawang anak mga tropa. Ang galing mga tropang kalapatids. Ayan ang legit na legit. Talagang sa 2010 na singsing, kitang-kita mo. Atanda na mga tropa. Thunders na pero wala kayo. Nagbubuga pa. Ayan no. Fresh na fresh ang anak. Sinusubuan. Dalawa pa mga tropa. Pag dedre-diretso na natin to, mukhang old line na Taiwan to. Baka mga galing pa to sa mga old line na pansier. Yung mga talagang veterans pansier. Di ba mga tropang kalapatids? Yan, ang dami na ng Taiwan na mangyayari at mapoproduce dito sa Maclon Brothers TV. Pag nagparis yun, agad, tapos nag-itlog, Taiwan na. Ayan, may Taiwan tayo yung isa pala nakapanlaban nyo sa MMFC, sa One Love Race nila Graspila, yung isa, kaya masusubukan nyo sa darating na South Race, yung isang Taiwan na yun, cross sa San Francisco line. Yan, pantawid dagat talaga mga tropa. Sana pala rin at swerte rin yung pairing. So yun lang yung update ko sa mga Taiwan bird mga tropa. Kung may tanong kayo o kaya may idadagdag pa kayo sa mga information na nasabi ko, comment down below, huwag kayong maya para makatulong tayo sa bawat isa. Kung may idea kayo paano pa matitrace yung
legit sa hindi legit na Taiwan? O kaya paano pa tayo makakakita ng mga legit? O kaya saan ba bentahan ng mga legit para masabi natin sa mga tropa natin? Ipipin ko pag may mga idea kayo na ganun para mabasa ng lahat, di ba mga tropa? Tulungan lang tayo bilang magkakalapatid, di ba mga tropa kalapatid? So yun lang yung video ngayong araw mga tropa. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa Maclon Brothers. So kung ikaw nanonood ka at hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa latest upload sa amin. Yun lang mga tropa, maraming salamat.